with some coffee and croissants. Went to my favorite store, cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline, but I get scared till I say yeah, definitely, baby. Hey guys! So, ayun, nandito kami sa Cosmo Hotel. And I'll stay here for the next 30 days. So, eto yung room ko. I-tutor ko kayo. Pagpasok nyo dito, meron siyang cabinet. Ayan. May plancha and vault, tapos drawers, tapos may mga hangers. Tapos, may TV. Ayan. Then, may ref. Ito yung bed niya. Ayan. Ganyan. Bed. Then, side table. And then, ito yung CR niya. First time ko palang makikita yung CR, pero ayan. Sink, towels, shower, and then i-slide mo siya if gusto mong mag CR. Ayun lang.
Pag tumilip kayo sa bintana, ayan. Medyo madumi. Ay, hindi. Umuulan sa labas. Ayan siya. Ayan yung tower sa harapan. Hindi ko alam. Hindi siya tower eh. Para lang siyang building. May bank na building. Then, ayan. Hey guys! So, it's been a while. Yung first clip was last month nung dumating ako dito sa Malaysia. And almost 3 weeks na. I know walang update, pero nagpo-post naman ako sa Facebook ko. So, ayun. Hindi ako nakapag-vlog nitong mga nakaraan kasi medyo busy sa work and medyo nag-a-adjust pa ako dito. And hindi ko rin alam kung kailan ko ito ma-upload. Pero ayun, nandito pa rin ako sa Cosmo Hotel. And it's 7:24. So, today is my rest day. And nagkaayaan kami pumunta sa Genting Highlands. Or Highlands. Kaya I decided to film a vlog. And hopefully, maging okay naman. And sana ma-upload ko na rin. So, ayun, it's 7:24 and madilim pa sa labas. Pero, magkikita-kita kami sa baba para mag-breakfast. Then, aalis na kami. So, ayun, sasama ko kayo sa gala or lakad namin today. So, let's go! Hey guys! Ang kapal ng fog, so hindi masyado nakita yung view sa taas. So try natin mamaya pababa.
Hey guys! So ayun, hindi ko na nga natuloy yung aking video sa Genting, but kakagaling ko lang sa work and today is my last day dito sa hotel. Ayan o, ganyan yung view ko dito sa 13th floor and nag-i-empake ako nung ibang gamit na naiwan ko kasi mag-check out na ako tomorrow. Since last night ko na dito sa hotel, naisipan ko na lumabas. Malapit lang dito, sa labas lang siya ng hotel, lalakad lang ng konti. And, ando na yung River of Life. So, gusto ko lang ipakita sa inyo sa video bago ako lumayo or lumipat ng condo kasi baka hindi na ako makabalik dito or dun sa lugar na yun kasi view lang or pailaw lang naman siya. So, ayun, isasama ko kayo sa labas. Tadan! So, ayan. Ganyan lang siya. River of Life. Actually, nanggaling na ako dito before. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Hey guys, nakauwi na ako agad. O diba, wala pa ata akong 5 minutes doon. Pero, umuwi ako agad kasi number 1, dumadami na yung tao. Number 2, hindi talaga ako lumalabas dito mag-isa. So, nagmadali lang ako, nag-video, tas bumalik na ako agad dito sa hotel. Number 3, wala naman akong gagawin doon. Number 4, may nakita kong hindi ko dapat pakita. So, ayun. Hindi ko alam kung ma-upload ko ba tong video na to or matatambak na naman sa computer ko. Pero, if ever ma-upload ko to, thank you so much for watching and I'll try to film videos dito sa Malaysia. Kasi, magstay ako dito for a year or hopefully mas matagal pa. So, I'll try to share my journey here in Malaysia. So, thank you so much for watching. See you on my next vlog.